guys, yung papuntang barangay Malaking Tatsaw. Yan, makikita niyo yung kanilang arko. Dito po sa kanan, ito po yung papuntang barangay Hukay. Ito naman po sa kaliwa, yan, papuntang barangay Iba po yan. Silang Cavite. A few inches later. Guys, andito naman tayo kay Risa's Garden sa Malaking Tatsaw, Silang Cavite. Muntik na naman akong madapa. Aray ko. Ate, magkano itong munayka mo dito? Ang munayka ko ay 160. 160? Maganda ito sa init ng araw, ano? Pang landscape po siya. Pang landscape talaga siya. 160. 160 guys. Ito yung ano nyo ate? Begonia. 30 pesos. 30 pesos lang tong ganito kakapal. Nataas na rin po siya. Ate, ipakita mo nga atin, 30 pesos. Ayan. Na begonia. Ang ganda ng bulaklak niya. Dito guys, yung mga hanging plants ni ate. Ayan po, na makakapal. Ate, magkano po yung mga presyuhan yan? 35. Anong ID nito ate? Ito siya, tinatawag siya na rosary. Rosary? Pero, ang iba naman, sinasabi nila string of pillow. String of pillow. Ito ang madalas kong marinig sa kanya, yung string of pillow. 30 pesos. O, mabibili nyo lang po siya guys, ang 30 pesos. Ito pong ang cute oh. Ang cute ng begonia na to. Magkano po yung ganito? 50 kasi ito parang rare, no? Opo. Kaya Hindi may... naman siya gaano ka-rare. Semi-rare lang din po siya. Pero ang ganda ng bulaklak niya. O, diba guys? Yan. Hindi lang siya kailangan na matubig. Kasi madali siya mapasit. Kaya mas gusto niya pa yung natutuyo tapos misting na lang. Bago siya Pwede na diligan. once a week. Ganyan ang pagdilig sa kanya. Opo. Ang ganda. Sa halagang 50 pesos, meron na kayong semi-rare na begonia. Yung Ganda. mga budget naman, 30. Pwede naman siya. Pag medyo makapal na, 50. Okay. Medyo maliit pa lang na parang mga budget na price, 30 pesos. Kasi hindi na namin siya inaapat. Oo. Ito po yung ano ba ito? Lagi ako Ito nadatapa. siya yung philodendron, yung heart leaf. Magkano pong presyuhan dito? 80 ang heart leaf. Ang kapal naman, no? Kasi siya, Yan guys, sa halagang 80 pesos, ganito na po kakapal yung inyong heart lips. philodendron. Ayan. Sulit na po yan. Mabilis lang talaga lumago yan. Oo, matigas Yung lang heart po lips siya. na yan. Kaya nito, kung gusto mo siyang padamihin, marami na po kayong makakat. Kasi ito yung mga katabi niya, mga cuttings lang din naman. Oo nga, lalo na kung ilalagay mo sa sa pool. Oo, kung ilalagay Diba? mo siya sa pool. Mas Usually kakapit kasi, siya. mas mabilis po kasi siya pag nasa wire. Pag nasa pool kasi, pag nabili na nila, sila na lang nagpo-provide. Kasi Oo nga. additional po kasi yung Oo, mas yung maganda pool. talaga. Siyempre, pag halimbawa may pool, additional price na yon, Opo. diba? Aba, ang ganda ng variegated ni ate, oh. English ivy. English ivy. Ate, magkano sa inyong 100. ganito? 100 lang, guys. Ang kapal na po. 100 lang po siya. 100 lang po, guys, yung kanyang English ivy na variegated. Ayan. Pag medyo makapal na pakapal na, hanggang 150. Depende po sa ng halaman. Yes. Kapag makapal na po, guys, 150 pesos yun na po Pero ito mabibili. siya yung mga nakihilera, 100 lang. Pero dito na muna ako sa 100 pesos. So, nga po. Sulit na sulit ang presyo. Kasi alam mo Budget naman na yung budget. variety, talagang Oh, di ba? nagmahal siya. Oo, meron talaga Pero siyang pag- pricely, di ba? Hindi naman po kami para mabilis po yung Mabenta yung mga halaman ni ate. 10 piso hanggang 20. Oo nga, dito Okay nga lang sa po para at least mabilis po yung at mapapagta namin siya ng bagong stock. Dito po sa ano bang lugar to ate? Malaking tatsaw. Malaking Tatsaw, Silang Cavite.
Ate, paki-invite po natin yung ating mga viewers kung paano po ba pumunta dito. So, ang Malaking Tachaw, malulocate nyo po siya pag galing kayo silang bayan. Then, hanapin nyo lang po yung ways ng Barangay Iba Elementary School. Then, sa left side po, dire-diretso lang po kayo. Tapos, makikita nyo po yung arko ng Malaking Tachaw. Dito lang po kami sa looban. So, dito po sa amin, marami po kayong makikita mga ibang variety ng halaman. Dahil kami po ay may federation sa ornamental. Karamihan po dito sa amin, nagiging hanap buhay na rin siya at naging source of income Opo. para sa aming mga magulang na wala ng trabaho, na nasa bahay na lang. Malaking tulong din po sa amin. So guys, yan si ate. Ano pong pangalan nyo, ate? Risa po. Siya po si Ate Risa, Risa's Garden po. Kung gusto nyo pong puntahan si ate, ibibigay ko po yung kanyang contact number. At tabi-tabi po sila dito. Marami po silang mga gardens dito. Napapansin ko talaga yung mga plants nila dito, ang gaganda. Tsaka super, talaga parang Mura bagsak lang po presyo. yung price. Hindi lang talaga mura ate, bagsak presyo kayo. Kasi hindi ko kami nag-ano po sa tao. Kasi sa panahon po ng pandemic, depende naman po sa variety ng halaman. Oo nga. Meron naman po kaming mga mamahalin na mga tag 1.5, 1,000, depende po yun sa variety ng halaman. Sige, tignan po natin yung ibang mga plants ni ate. Ate, dito, yung itong mga butterfly na to, Ito siya 35. 35 pesos, guys. Meron na kayong swak na butterfly o triangulares. Ayan po, guys. Ito siya, kahit Yan, oh. nakikita nyo na manipis ang dahon, ibig sabihin, lumalaki po ang laman ng butterfly kasi meron po siyang seeds, kagaya nito. O, yan binigyan na Ito po. tayo ng tips ni ate. Ate, Ito medyo siya. nakasama yung boses mo. Manipis po siya. Ayan. Napapansin niyo po na yung dahon niya, nagkakaroon po siya ng old leaves, pero normal lang po yun. Ang kagandahan ng dito kasi pag nauubos na po yung dahon niya, lumalaki po yung laman niya. So ang laman nito, ito po yung ginagawa naming binhi. Oo. Ayan po siya. Yan po yung seeds niya. Kumakapal po siya. Kaya pala nung Oo. nag-report ako, ganyan pala. Ganyan po yung ginagawa namin. Hello, Tay, pili po kayo. Ay, hello po, ma'am. Ang bago kong One eternity later. Ito guys, yung rero na begonia ni ate, 200 lang po yan with pots na. Ate, ito, yung ganito mong begonia, 150 lang guys, mabibili nyo sa murang halaga. Pati ito, yung naka white pots na, 150. Aba, sulit. Ate, ano bang plants to? triangularis po. May bulaklak ba to? Wala po. Ah, Isa lang siya lumalaki. sa bagay, panalo na sa dahon eh. Pag mga ganyan, magkano? 120. Oh, talaga may mga price din lalo na siguro pag malalaki na Ayan sila. siya, family siya sa ano ng mga succulents. Family siya ng succulents, guys. Sa halagang Ganun siya, hindi 120. siya mahirap alagaan. As is lang siya dyan. Hindi ko iniisip yung pagdidilig sa kanya, hindi ko iniisip yung pag-ano sa kanya. Ayaw niya ng matubig. Opo, Talaga. Ano uli ate ang names? Triangular. Triangulares. Succulents. Triangularis na Oxalis. Iba yun. Ito ate, magkano yung ganito mo ate? alin po? Itong Ito siya mother kalateya. plant ko tong ornata. Ornata. Oo, kasi medyo iba yung presyo ng ornata compare sa mga pinstripe at saka yung white star. Okay. Kasi hindi, medyo siya masilan eh. Kahit na alagaan mo siya ng mabuti, ganun pa rin. Oo, Kagaya totoo. Ba't ganyan? Oo. Yung mga kalateya. Medyo sensitive Kaya po sa siya. totoo lang, parang hindi ako masyadong nabili ng kalateya. Kaya, Ang hirap nilang Kaya marami yung sa alagaan. amin mimili ng mga aglaw at saka philodendron. Yun talaga totoo. Di ba? Ito, magkano yung ganito mo? Ayan po yung mother plant ko na red maranta. Red. Meron akong- Ate, ang red maranta, baka lateya ba yung Yes variety? po. Kaya. Ayan guys, yung mga plants ni ate. Binibinta ko siya ng 350. 350, maranta. Marami na po siya. Kasi usually, ang red maranta, rare na rare po siya. Kaya pala sa iba talaga may mga price talaga siya. Oo. Samantalang dito guys, mabibili nyo lang po sa halagang 350.
Baka naman pwede may tawad dyan. Sabi ko. Kasi ito siya, unang labas niya. Nung binili pa lang namin, kasi hindi pa siya gaano ka, makikita mo siya sa mga pwesto, hindi ho, parang tago siya. Oo. Ang 250 mo ay 3 leaves lang. Ah, okay. So, Sa ito bagay, siya, Laguna, 350. di ba? Oo. Baka sabihin na buburautan na nagpapatawa lang tayo. Oo nga po. Di ba? Siyempre, pag nag-vlog, kailangan may joke. Pag marami naman pong namimili, nagbibigay naman po kami ng free or discounted po. O sa yan mga guys buyer. ha, sinabi na yan ni ate. At Nagbibigay po kami. ate, medyo lakasan natin yung boses natin. Ay, nag-iinis na naman. Hindi kasi may viewers ako na ano, parang may nag-comment. Hindi, okay lang naman talaga yun. Di ba? Okay lang yun. Kasi yung ating gamit hindi naman ganun ka-high-tech. Kaya nga po. At least nagsasabi tayo ng totoo. Kaya nga po. Hello! Huwag silang magagalit sa akin. Ate, yung mga ganito po yung pencil. Pencil cactus. Ito Cactus. po yung mga malalaki, 150 na po siya. Ito po 80 lang. Ayan, guys ha. Pero yung mga maliliit, minsan binibigay ko na ng 50. Wow, halagang 50 pesos guys. Kasi Pwede nang pagdating po ibigay ni siya ng ate. December, mahal na po siya. Oh, Nagmamahal po siya pagkadating ng December. Bakit, ate? Kasi Ginagawa? po usually, ginagawing Christmas tree. lalo na siguro kung talagang malaking-malaki na, no? Ito kasi siya pag matagal na, nagkakaroon po siya ng bulaklak na pula ang kulay na parang maliit. Oo. Aray ko, nagpapatawa na naman ako. Pag sa balag mo, natatawa rin ako. Ayan kasi pag nakita mo parang common lang din siya tingnan eh. Oo nga, totoo. Sasabihin mo, ano bang meron dyan? Ba't ang pricing niya noon? Talagang Oo. naghahanap sila ng ano. Pero ngayon, May napakamura na talaga, di ba? mag-complicate sa kanya, kaya napadami na namin. Ah, yun. Salamat kay ate. Ito ate, magkano po yung ganito nyo? Ayan. 100 po. Ah, napakakapal na na, Opo. di ba? Makapal na po. Yan, siya. makapal na Siya. po. Wow! Ayan guys. Ito po yung inyong, ano ba yun ate? Ay, ito siya, Mickey Mouse. Mickey Mouse. Oo. With Yan na lang white siya pot natiri- na. Oo, kasi ano eh, parang na ano siya ng ulan eh. Pero yung dalawa kahapon sold out. Ah, magkano po yung ganyang Ang Mickey presyuhan Mouse nyo? sa amin is 180. Ah, 180. Pag ganyan na po kalaki. Oo, pero pero white yung pipe. binibinta namin, hindi pa ganito siya. Minsan 3 leaves. 3 leaves na siya or 4 leaves. Ganun lang ang presyo. 180. Mhm. Pero may tawad pa naman po ate nun. Opo. Ah, okay guys. May tawad pa naman kay ate. Yung mga ganito po Ay, ninyong, 25 pesos lang po yung itong ipis mga ipisya nila guys dito, bagsak presyo na to. Agawan na kayo. Yung mga ipisya nila, binibigay namin ng 25 pesos. Kasi mga common. Ito siya, madali lang naman siya itatanim. Oo nga. Yan, Putulin oh. mo lang siya, dito mo lang siya ibabaon. Magkakaroon na po Ayan. siya ng roots. Ang ganda. Oo. Sulit ang presyo dito. Ito po yung mga for average ninyo. Ito mga for average namin 50-50. 50-50 Ito lang mga tag guys. 30. Ito 50. Ito 30-30. O ha, yung walang patch na white patch, 30 pesos. Yung naka-white patch, 50 pesos. Pag makapal na siya, 75. Pag makapal na po, katulad nito, ayan, 75 pesos. 75 pesos na po. Ayan Pwede o. mo na siya maripat. O yan, nakailang puno na siya. Tatlo po. O yan, di ba? Ate, itong inyong kalateya ba to? Alin po? Ito. Hindi po. Ano yan? Ito po siya, family din po siya ng for average. Family siya ng for average? Yes po. Magkano po ang Pero price niyan? Medyo mahal po siya kasi ang specific name niya nito ay Dreamyopsis maculata. Variegated po siya, nagdidilaw po yung dahon niya. Medyo mahirap ang pangalan. Oo, Dreamyopsis maculata. Magkano po yung price niyan? Ito siya 150. 150. Kasi variegated po yan. Ang ganda, no? Oo, Pero sa ate, family po hindi siya na- maselan alagaan. Hindi po. Parang for average for din. average lang Okay. din. Yun ang maganda. Oo. Ito po yung emerald nyo. Emerald Ito ba siya tama ba ay to Red ate? Majesty. Red Majesty. Magkano po yung naka-white patch? 250 guys. Kasama na yung pads. Kasama na po yung white patch. Ayan, malaki na. Hindi na kayo mamumblema. Ito po ate, yung mga ganitong kalalaki ninyong Ito siya 350. 350 Amazonica. 5 leaves. 350 guys. So, ang ganda. Nakailang dahon na yan. 5 Diba? 5 leaves na with white patch pa guys. Ayan o. 350 lang po. Walang damage ang Ang ganda. Ayan o. Sulit. Ang presyo. Ito ate dito, magkano po? Ito naman siya, yung Calathea Bella.
Ang Calathea Bella ay 150. 150. Opo. Ate, hindi ba siya katulad ng ibang mga Calathea na medyo Ay, hindi maselan? po. Mabilis po siya padamihin. Itong magandang alagaan. Mabilis po siya padamihin. Sa halagang 150. 150 guys, makakabili na po kayo. Ito po, ate, magkano po yung ganito yung silver satin? 100 po. Oh guys, with pots na ba? Yes po. 100 guys, Ito yung mga matataas namin 150. yung may mga trellis na nilagyan si ate, pero naka-pots na 150 po. Ayan nakaayos na. Ayan. Diba? Ito ate, yung inyong bigonyang ganito, magkano? 300. 300 lang guys. Hanggang 270. Hanggang 270 ibibigay sa inyo ni ate. Kasi Nakapaso dalawa na na po siya. Ayan Ito Dalawang siya, family puno. din siya sa rare begonia. Yung red. Sa halagang 270 guys, meron na po kayong rare begonia. Dito po ay makikita nyo yung mga hangin plants nila. Ayan. Tag 30 pesos po yan guys. Ayan. Yung mga makikita ninyo. Ayan. Hanggang dito. Medyo maaraw na. Maganda nga umaraw-araw. Ayan. Ayan guys Ang haba na. Ang lalas pa. Ayan. Pati yung mga oksalis na yan. Dito naman po tayo sa baba ate. Magkano po yung inyong pink bell? 25 po. 25 pesos. Pag bulk po hanggang 20 pesos. Okay. Hanggang 20 to 25 pesos ang presyuhan nila dito ng pink bell. Ate, itong mga Ito po siya yung red lipstick, 350. 350. Ang kapal na, no? Ala. So parang kapal po siya. Hindi pa po kasi kami nagre-repat kasi meron po kasi mga reseller Na talagang gusto nakakaawa nila. naman. Oo. Yan. Kasi kung i-repat po namin siya, halimbawa yung isang ganito, ibibenta namin ng 80 hanggang 100 pesos. Oo. So yung mga reseller, yun lang po yung chance nila Yung na tubo nila. makakatubo sila Totoo. ng Ayan guys yung mga reseller dito. Punta na po kayo kay ate. malalaki na po siya. Ayan, malalaki na. Ang dami nyo na pong iriripat. Di kayo lugi. Ate, yung mga silom nyo. 250 po. Ito. Yung ganito kalalaki. Oho. Ito guys. Ayan po yung mga silom ni ate. Ate, anong plants na, anong plants tong malaking malaki? Ayun po yung Orlando. Green Orlando. Ayan, laki niya na, no? Opo. Magkano niyo po binibenta to? Actually, yan po yung pinaka-mother plant. Pinaka-mother plants. Pero meron kaming binibenta ng mga tag 150. Ang bintahan po nila guys dito ng mga Kasi maliliit ito na kasi Orlando. siya, 4 years na to. Twice pa lang po siya nagbulaklak. Ay, hindi ko pa nakita ang bulaklak niya, Opo, no? napakaganda po. At Tsaka ganyan pa lang itsura niya pag malaking malaki na. Ang bintahan po kasi nila pag palagi dito. niyo po siya pinuputulan, hindi po siya nagbubulaklak. Ganun ang sikreto Pag niya. nag-cuttings kayo ng nag-cuttings, hindi po siya talaga magkakaroon ng bulaklak. Pero sa halagang 150, may mabibili na po Oho. kayong Ito siya. Orlando. Ito na talaga yung pinaka-mother. Ang ganda ng bagong dahon, no? Ayan, no, Siguro guys, nasa post na siya ng 800. 800? Yes po. Sabi ni ate, kung ibibenta niya raw to guys, itong napakalaking Orlando niya, ibibigay niya sa inyo to ng 800. Ayan Sino may gusto? Ito naman ating mga, Ito po yung crotons. crotons, yung kulot-kulot. Magkano Oo. yan? Ito siya 100. Ito. Oho, kasi hindi po siya common. May pagkarir naman siya. Opo, kasi unlike po ng ibang San Francisco crotons na makikita nyo lang po siya sa mga bakod. Para mga ordinary. Ito po siya, hindi po siya common. Magkano po yung ganyan? 100. po. Lahat po ba ito? Pati itong mga kulot-kulot na to? Ito iba naman to. Ito naman ay mami, yellow mami. Yellow mami. Ito naman crotons naman siya, yung curly. Magkano naman po ang presyuhan yung mga yan? 80 po. 80 pesos guys. Ayan. Ito po, ito. Ganun Itong, din po sa Deliciosa. alam ni ate mga pangalan. Opo. Ano to? Deliciosa Crotons Crotons. Deliciosa. 80 pesos. Ito po, yung sa PT Mini ninyo ate. 120 po. 120. Yung makapal. Ang gaganda, no? Yung mga Ayan, no? manipis namin, sa binibenta na namin siya ng 100 hanggang 80. Ayan guys, Paubos sale na lang minsan pagka Itong maninipis ate, uli, magkano sa inyo? 80 po. 80 pesos. Itong makakapal, 120. 120 nyo mabibili. Ito pong Fire Plus, magkano po sa inyo to? 50 po. 50 pesos guys.
Ito, napakaganda ng bulaklak nito. Yes po. Lerio, di ba ate? Magkano Yes po sa Ito inyo po to? Ang Lerio, pag may bulaklak, 150 hanggang 130. Oo, kasi ang Ito ganda kasi naman siya red talaga. Red Ah. at saka orange kasi ang bulaklak niya, tapos pink. Ito naman siya, yung walang puti sa gitna, ito yung bulaklak niya ay kulay puti. Magkano Ginagawa yung po siyang presyuhan niya bouquet. ate? 100. 100, ginagawang bouquet. Yes po. Iba talaga pag kayo nagtatanim ng mga halaman, no, alam niyo na kabisado Kasi niyo yung yun- ginagawa. Ito po kasi yung bouquet ko nung kinasala ko. Kasi tayo kahit Maganda tayo po matagal na naghahalaman hindi pa nating lahat kabisado, di ba no? Ito po yung maswerteng Ito ayan, po money siya, 100 plants. po. So guys, meron na kayong Pataas na siya. pampaswerte sa loob ng bahay. Yung mga maliliit binibigyan namin ng 70, yung pinakamaliit pa 50 pesos. Oh, yan guys Nagbibigay si ate sa maliliit 50 pesos, 70 pesos, hanggang 100 pesos ang presyuhan nila Depende dito. po sa height. Depende Pero po ito sa siya, height. okay na po Ayan. ito. Kasi malaki na po yung ano niya. Ayan po. Ayan. Dito naman tayo ate, yung mga red sayam ninyo dito magkano? 70 po. 70 pesos, marami ng anak-anak. Oo. Diba? Ayan guys, 70 pesos kasi ang dami na pong suloy. Pero pag mga isa-isa lang, 50. Pag isa-isa lang, 50 po. Ate, sa inyo ba yung yung itong kabila? Ay, yung dito lang po nasa yung Sa kabila pa. O dito muna tayo sa loob. Ayan, ito yung garden ni ate. Ate, magkano mo binibenta tong pakpaklawin mo? Ang pakiklawin po ay 2.5. 2.5, napakalaki naman kasi talaga. Ate, paano mo ba napaganda yung dahon niyan? Nagtsatsaga lang po ako simula sa parang ganito lang siya kalaki. Tapos, hanggang napalaki ko po siya ng ganito kalaki. Ilang taon na yan? Hindi na siya mataguan ng baby. Ilang taon na yan? Mga 3.5 years. Kaya naman pala ganyang kalaki. Pero, ano siya, no? Yung dahon niya ang kintab. Yes po. Ano ang ginawa mo dyan, ate? Wala lang po, hindi lang siya pwede ng direct sunlight. Kasi Kaya- pag sa direct sunlight siya, nasusunog po yung portion ng dahon niya. Ay, kaya nga medyo nasunog Pero yung kung dahon once ng na, ano ko. pero kung once na Pakpaklawi. masasanay sila sa init, okay lang din po. Ang ganda, ang kintab. Malaki niya po. Pero pag mga ganito po kaliliit, magkano? Ito siya, 150 lang. 150 lang po guys. Kasama na po yung white pots. Kaya lang matagal nga lang siya. Oh. At least meron na, di ba, Opo. makakabili ka na sa murang halaga. 3 burgundy. Ito guys, si ate, meron ditong rubber tree burgundy sa halagang 1.5. Napakalaki na rin naman po kasi. At saka Ayan, marami na siyang branch. Oo nga, yan Yung 1.5 ni ate. Meron kaming na-markot, kaso lang parang naninilaw yung leaves niya. Pero okay lang kasi pag nagkaroon na po siya ng roots, Tumutubo naman yan. tumutubo naman po siya at siguro parang normal lang din na ano po yung Yung naninilaw siya minsan pag Oo. nagpapalit na, pag talagang matanda na yung dahon. Kasi pag na-experience mo na rin sa sarili mong halaman, Opo. meron kasi akong ganyan Kasi ito sana sold na to Kaso Ah. ang problema lang namin yung sasakyan. Kaya ang ginawa, pinamarkot muna siya para pag halimbawa buhay na pwede na po namin siya ikat. O diba, sa halagang 1.5, ang laki-laki. Meron na po kayong burgundy rubber tree. Yan. At ito, magkano yung 50 inyong... pesos po. O guys, sulit yung kanilang caladium. Na ate, ano bang variety niyan? Ito siya ay family po siya ng angel wings pero parang meron siyang specific name. 50 pesos. Opo, yun Pero pag nasa- may red pots, Yung sa red pots namin ay 100. 100 guys. At least 'di ba 100 hindi na kayo mamumblema ng paso at lupa. Ayan guys. Naano na natin yung presyuhan ng money plants. Ito yung mga agro po ninyo, magkano po yung presyo? 35. 35. 3 for 100 guys. Ito po, Silver Queen. ang ganda Ito Ito siya ay red emerald. Pag mga ganyang kalaki Ito na. po yung green emerald. Totally green siya. Pag mga ganyan ang kalaki ate, magkano na po yung presyo? 250. 250. Opo. O guys, ang lalaki ng mga green emerald nila sa halagang 250 guys. Ayan. Pati ate ito, Ito Itong- siya ang red emerald. red emerald, Opo. 250 rin po yan. Yes po. Ba, sulit Pero ang ang red presyo. emerald medyo rare po siya compare sa green. Oo nga, Kasi oo nga ang ate. green po Kasi marami parang po kayong common mga lang. ano, Opo, yan Ang
Ang red po kasi medyo madala. Oo. Ate, dito, yung nakikita kong mga... Itong gumamela nyo, magkano presyuhan nyo rito? Nag-iisa na lang po yung gumamila 50 pesos. 50 pesos. May gumamela na po kayo. Ate, itong mga hoya nyo, magkano po? Mga mother plant po siya. Oh, mga mother plant, guys. Ang gaganda Diyan ng po mga... kasi kami nagka-cuttings. Dito. Nagka-cuttings po kami dyan para... Ito yung mga plants ni ate. Medyo maaraw na, no? Sa likod. Yung variegated na fern, camouflage. Ang ganda. Ate, hindi nakikita. Sino tayo sa malilim? Ayan. 100 pesos. Ang ganda naman. Madalang po siya na variety. Ayan. Yes po. Ate, yun na nga lang kunin ko. Wala akong ganyan. Madalang po siya. Oo. Kasi Kasi sa mga common ano lang. natin, anong tawag dito? Oh, guys, Neon fern. Tapos yung, ano pa ba yung isa? Yung mga ladder fern, Oo. gano'n. Yung mga coral. Ito naman siya variegated. Variegated. Sa halagang 100 pesos, guys. Dito, guys, sa garden ni ate, dito, sa likod ng garden niya, ayan yung mga plants ni ate. Marami kayong mapagpipilian ng mga indoor plants, outdoor plants. Ayan, guys. Kaya lang nabawasan na kasi na sold out na yung iba. At least, di ba, naubos na. Ito pala ate, magkano sa inyo yung ganito? 300 po. Oh, wow, meron na kayong watermelon. Ito siya Pero itong maliit, 220 lang, guys. Itong makapal, 300. Sulit ang 300 ni ate, oh. Ayan, oh, paunahan na po. Ayan. Marami po siyang leaves. Grabe. Ito po, Alocasia albo. medyo na ano siya, no? Opo. Kaya sinilong ko po siya kasi parang napaspasan po siya ng ano. Sa init ng araw o sa ulan? Sa ulan po. Oo. Ay ate, may ano, kailangan talaga. Ayan, nakakasira din ng mga plants yan, yung Ito mga siya gagamba. Oh, yes. Pero pag may ganyan kayo, magkano nyo ibinibenta? Ito siya, nagkukos na siya ng 1,000. 1,000 na yung ganyan na po kakapal. Opo. Ito po, magkano po sa inyo with white pots? Ito siya, yung tiniki na white, 650. Okay, Ito white din 650. po siya. 700. 700 po yung ganito nyong rubber tree Yung na. mataas na siya. Opo. Tineki ate. Yes po. Tineki variety. Oo. Sa halagang 7. Pero ito siya reserved na. Ito. O dito na lang tayo. Huwag na tayo mangulit dyan. Sa ano? Kaladyo. Kaladyo. Mati, magkano yung ganyan mo? Ito siya, 250 po. 250. Dito naman po tayo sa iyong aglo. Soksong. Soksum. Magkano po sa inyo to? White. 550. Oh guys ha, 550 lang po ito. Yan. Lang afford nila sa 60 pesos. O yan guys ha, itong Yung mga kanilang enjoy photos na mga nagko-collection dyan, katulad ko, yan o. 60 pesos, yan, may enjoy na kayo. Ayan. Andito tayo ngayon guys, kay Risa's Garden. Sa Malaking Tatsaw, Silang Cavite. Ayan. Ayan si ate, binalot na. May pre pa yan, may pre. Yan. Talaga, wow. O yan na guys ha. Binag ko si ate, yan o, may libre. Yung mga vlogger dito, punta po kayo dito. Maraming libre. Salamat kay ate. Napakabait po ng mga may-ari ng garden dito.